Hello, ako si Maribel Rabago, Mrs. Rabago, Bicol, Naga City. Itong paggawa ng sleepers, matagal ko na itong naging hobby. Actually, kumita na ako rito. Ngayon, gusto ko naman ma-share sa inyo kung paano ko ginagawa ang beaded sleepers. Ngayon, dahil first time, gusto ko i-share sa inyo itong napaka simpleng design ng beaded sleepers. Kahit anong sleepers pwede nyo magawaan ito as long na kaya siyang tusukin ng karayom. Ito ngayon ang ginamit ko is mura lang na sleepers kasi napakamahal ng Havaianas. And ito ang design. Actually, ang mga materials nito, dito ko lang sa local market na bili. And matagal na to actually. Kaya hindi ko sure kung kung ganito ay mayroon pa ditong makikita. Kung mayroon pa kayong makukuha ng ganito. Pero anything na pwedeng ma-design sa center, buttons man yan, o anything na pwedeng mailagay dyan ay pwede na. Ang ituturo ko ang kung paano ito ginagawa. Ito ang materials. Ito, plastic beads. Mabibili to sa any bead stores na nakalagay na sa isang necklace. Mura lang ito. And then pliers and then needles. And then itong nylon thread na number 6 ang ginamit ko kasi ito na ang meron ako. Pwede rin ang number 4. Depende kung yung magkakasya dito sa needles. And ang needles pala, ang pipiliin ninyo yung magkakasya rin itong beads. And then yung sleepers, ito, mura lang din ito. Noon kasi nung panahon na kasagsagan ng paggawa ko ng mga beaded sleepers, by volume ko to binili. Kaya mura. Pero sa tingin ko mura pa rin ito hanggang ngayon. And then scissors. And then ito. Ito matagal na rin ito sa akin. May mga ganito ako. Para siyang ewan ko kung made of ano ito. Basta hindi naman siya metal. Etong thread na to, siguro to mga 1 yard. Mga 2 yards. More or less 2 yards. Simula tayo dito sa center. Ito imagine niyo pag ito nandito, dito ko magsisimula ng beads. Para merong space na mailagay ito dito sa center. Mag-start kayo sa front. Ingat lang sa pagtusok kasi minsan may mga strap na napaka tigas. And then pag pull nyo, dito nyo ihahata sa thread. Kasi kung dito sa needle, ang experience ko dito, pag dito kayo maghahatak, bago naman kayo matapos dito, mapuputol na tong thread kasi napupul siya. Dito ako nagpupul. Dito ko siya pinupul, hindi doon sa needle mismo. Experience ko kasi madaling maputol. Yan ang problema dito minsan. Ang pag makuha yung strap is napakatigas. Isang maliit. Ay, nakalimutan ko palang sabihin ito. Meron pa palang malaki na beads.
Sorry kanina kasi nakalagay pala to sa time-lapse, kaya yung first video ng paggawa ko ng slipper masyado mabilis. Sorry. Nagsisimula pa lang tayo. This is my first time na mag-demo ng paggawa ng beaded slipper. Kaya medyo may mga palpak pa. Kaya sorry. Magtira kayo ng mga 1 inch. 1 inch na wag ng space, wag nang ituloy hanggang dito. Kasi pag suot nito, babangga na siya dyan. Kaya magtitira ng 1 inch na space. And then ang pag-close, dito ang sara. Double, isa pa, double na lock. Para sure na hindi matanggal ang nylon. Ito ang sa likod. Ito maliliit, wag yung malalaki. Ay manang spacing. Kasi mararamdaman sa finger mo ang nylon thread. Kung malalaki ang mga spacing mo, mararamdaman niya ng paa pag sinuot.